Hello guys, gala tayo. Pauwi na ako galing sa work. Good afternoon everyone. Lalakad ako papunta kay Oma. Three 3:38 pa lang, madilim na dito. Parang alas 5 na kulis. Dito kailangan tumingin kaliwat kanan, kaliwa muna kasi nandito tayo. Tapos ngayon wala, pwede lang tumawid. Kailangan titingnan dyan. Mahirap kasi minsan may sira yung stoplight ng train. May nangunguha guys. Maulan, malamig. Kumusta ang weather sa Pilipinas? Dito sa Europe ay malamig at maulan. Dito, ibig sabihin yan, pwedeng tumawid. Matatawirin ka ng paunahin ka ng may mga sasakyan. Parang hinihingal na ako. Hinihingal na ako. Kailangan ko magbawas ng aking weight, ng aking timbang. 77.9. Oh my God. Parang 78 na rin. 78 kilo. Walang katao-tao rito. Ayan, Catholic Church. Hindi pa ako nakapagsimba dyan. Hanggang labas pa lang ako. Tumingin ako. Parang hindi ko alam kung kailan sila may church dyan. Catholic Church. Bihira dito ang Catholic guys. Ang karamihan dito Evangelist. Pero parang Catholic na rin yun. Parang si asawa Evangelist siya, pero parang mas maano pa siya, nagsisimba sa Catholic na, nagsa sign of the cross na siya guys, nagdadasal. Sa akin siya natuto. O diba, paladasal. Huwag natin kalilimutan ang ating pasasalamat sa araw-araw. We are blessed. Dun sa kabila. Dati wala pa yan dyan. Nung dumating ako ngayon, parang na rin. Puro na apartment. Siguro mahal yan dyan. May isang naglalakad si Lolo. Ayun.
Dito guys, gagawing ano, Dinis School. Pag nagawa to, sana magawa na, dito na ako magtatrabaho. Dito, ito yung ano, wala pang nag-i-sponsor ng building nila, kulang pa kasi mahal. Lilipat kami rito, malaki yung ano, pero sama-sama na yung mula yung kindergarten hanggang ano na, hanggang grade 6. Kumusta ang aking mga kababayan? Sana is laging malusog at always ligtas. Ayun, meron pa nag-isang nagbabike. Ayaw na ako payagan magbike ng aking mga biyanan kasi delikado daw. 2 times na ako nadafa. Natumba, I mean. Maaga akong lumabas sa school, sa aking trabaho. Tagalinis ako guys, hindi ako teacher. Pero I'm so blessed to my boss, on my co-worker, yung mga teacher. Co-worker na tawag nila dito eh. Kahit anong uri ng yung trabaho. Walang ano sa kanila. Parang pantay-pantay. Basta ang mahalaga, nagagawa mo yung trabaho. Maaga ako after nagpunta kami sa birthday ng aking bayaw. 1 pa lang pumasok na ako, so maaga nakapag-start at tapos. At saka may meeting ng mga parents ng mga bata, kaya yung iba hindi pwedeng linisin kasi baka madulas yung mga tao. Layo na ng nilakad ko guys, naka 8 minutes na ako. Tawid tayo. Dito kailangan maghintay na walang sasakyan. Salamat sa mga nagpa-follow sa Facebook page ko. Thank you so much. Ganon din dito sa YouTube. Thank you. Walang katao-tao. Hindi pwede mag-stay sa labas. Paninigas. Kaya kagandahan rito, walang mga marites.
Hindi. Oh, lalamigin ang mga marites pag magchismisan sa labas. Ayan yung school ng German school. Yung sa akin kasi, Danish school. Ayan dyan. Yung sa German. Bagong school lang din yan. Pero marami na rin may maliit lang. Thank you guys for watching. Have a good day. Good morning in Philippines. On good evening, good afternoon in Deutschland. Please follow my Facebook page, Juicy and Frank. Juicy and Frank. And please subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless you guys. Have a good day. Bye bye.